guys, I just came back from my food shopping. So I went to Morrison kasi maganda yung kanilang parking area na sa ilalim. So hindi ako mababasa, di ba? Kasi weather today is very bad. So that's the main reason why I choose Morrison today. Okay, so yeah, itignan natin ano bang mga pinamili ko. Yan. Saan ba aabot ang isang 10,000 mo, 10,000 piso mo dito sa, kung mag-grocery ka sa UK, ano bang saan ba aabot yung 10K? Tignan mo. Ayan. Donuts para sa mga bata. Siyempre, may pasalubong, di ba? Ganyan ang mga magulang eh. Pag nag-grocery, may pasalubong sa mga anak. Ito, my favorite. Kaya bumili ako. It's a cinnamon swirls. Naalala ko ito noong naglilihi ako sa bunso ko. Sabi ako sa asawa ko na you have to find me a cinnamon. I have frosted flakes. I preferred corn flakes yung frosted kasi matamis-tamis. Yan. Oh, may binili ako para sa may binili ako, hindi niya alam, para sa asawa ko for Valentine's Day. Mr. Right, magugulat siya kasi ang akala niya I don't know how to appreciate him. And loads of biscuits para sa snacks. Ayan ang mga nabili ko. Yan, para dalhin ko na yung aking biscuit tin para so ito guys ang aking biscuit tin sa bahay para anytime na gusto ng mga bata ng snacks, ayan, bubuksan lang nila yan. So I will put them here. Crackers. What is it? Rice cakes. 2 loaf of bread. Lagyan na natin sa kabila. Sa bread bin. Ayan, takpan natin. Ayan, so ilagay na natin sa isang tabi para alam na ng mga bata kung saan nila kukuha. Another bag, ayan, about eggs. Sophia, would you like I got your Pringles. Yeah, so Pringles for Sophia. Mine. Yan ang kanyang paborito. Pringles. Okay. Some bits and pieces. Okay. Ayan. Tsaka, eat. Yan, lagay natin sa kusina kasi eat. Spring onions. Carrots. Onions. Ito ang para sa aking syndicate. Maarte ang pusa na yan eh. Ang gusto niya Felix na brand. So yan, maartot siya. Okay, mga paborito ni Sophia na canned goods, tin goods. Yan, ketchup. Mga basic lang guys talaga ang mga binili ko. Ayan, spam. Kasi nag-i-stock ako ng mga canned goods kasi pagka busy ako, hindi ako makapagluto ng pagkain. Mayroon silang
madudukot ang mga bata for emergency. Ayan, crisp. Okay, spinach. Kasi magsisigang ako ng ulo ng salmon ngayon. I like these chestnut mushrooms. This is my favorite. So, tomatoes. Okay. Bell pepper. Red and green. Okay. Ano pa ba dyan? Salt. Isang katutak na salt. I bought a fragrance oil, wild lavender. Yan. Oil para mabango. Sili. And mga magluluto din ako later on ng sitaw, adobong sitaw. Pero not exactly the sitaw that we have. Pero pwede na to kasi dwarf beans daw siya. Siya ay si dwarf beans. Ayan. Ayan. Luya at bawang. Isang katutak na cooking salt. Ayan. Oh, syempre, aking pangkulay sa aking hair. Kasi, ano na tayo. Ito maganda ito guys, stocking system. Ito maganda siya. Kasi, para sa space saver, i-stock lang natin ganyan. Space saver siya, kaya ako'y bumili. Oh. Ayan. Ganyan. Ayan. So, space saver. Mayroon na ako paglagyan ng mga gulay, mga ano. Try na natin ilagay yung ano. Like for example, ito. Lagay na natin para save ng space. Lagay ko sa ilalim. Gulay. Tray ng gulay. Ayan. And then the next level will be then. Okay. Lagay ko muna yan dyan. Kasi lulutuin ko naman na siya mamaya-maya. Ayan, para hindi kalat. There. Wow. Space saver. Okay. Lagay natin ang luya at bawang. Ayan. At saka sili. Spring onions. Ayan. Okay. Ayan. Maganda na tignan, di ba? Para makatipid ng space. Ayan. I love that. I should buy more of that. Okay, what else did I buy? Okay, 4 cubes. And, let's see what's in here. Ayan guys, bumili ako ng buong, tawag dito, salmon. Nasa offer. Offer daw siya is 6 point something pounds per kilo. Ayan, so ito ay ilang kilo to? 3.75 kilograms, so it's 26.24 pounds. Ayan, isisigang ko mamaya yung kanyang ulo and then i-freezer natin. Yung iba. Okay. Ayan. Shrimp. What else? Pork shoulder. Kasi. Mayroon din ako binili na
oxtail. Of course, bacons. Bacon, liver, pig's liver, another bacon. Yeah, so what is this? And shank, British pork shank, pang yung tawag doon, ano natin. Ito, last bag. Okay, milk, fresh milk. Yan. Tagubilin kanina, kaya bumili ako ng soda or soft drinks. And, squash. Ayan guys, huwag po kayo ma-confuse sa squash. Akala ko noon, nung bago ako dito sa bansang to, sabi nila squash. So akala ko, kalabasa, di ba? Sa atin squash. Yung pala, ang squash nila is yung juice na hahaluan mo ng tubig. Ito, konti lang, and then haluan mo ng tubig. So parang juice na. So squash ang sabi nila doon. Kaya, minsan nakakalito. Pagka hindi ka sanay sa term nila, terminologies. Okay, so mga canned foods guys. Hot dogs, meatballs, that's it. Ayan. Okay, so yun lang guys. Hindi masyadong madami ang inabot ng aking 10,000 pesos. Kinonvert ko eh. So, konti lang guys ang inabot ng aking 10K ng food grocery. But that's how it is, di ba? So, kailangan natin magtipid-tipid. Ayan. Yun lang po.